Naaalala nyo ba? Sinisigaw nyo yung apelyido ng tatay ko, Duterte, di ba? Eh, nandyan na yung Pangulo natin, naging si Duterte na mismo, yung tatay ko. Gusto kong sigaw natin ngayon, Pilipinas. Gawin natin, Pilipinas. Pilipinas! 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 Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipinas! Kaya ho itong tapang at malasakit, napakahalaga po nito para sa atin lahat. Yung tapang, natural sa Pilipinong matapang. Matapang ba kayo? Kailangan mas malakas. Matapang ba kayo? Hanggang sa dulo, kailangan tayo'y may tapang at malasakit. O diba, sinabi ko sa inyo, hindi tayo mapapahiya talaga dyan kay President Duterte. Hindi tayo mapapahiya dyan. Ang sarap maging Pilipino ngayon. Mahalin natin ito. Mabuhay ang Pilipinas! Mahal na mahal po tayo ni Tatay Digong. Naging OFW din po ako katulad nyo sa Doha, Qatar. Pero ngayon lang, binigyan ng importansya ng gobyerno ang mga OFW. Palakpakan tayo kung naniniwala kayo dyan. Lahat po tayo na tao, we are made in the image of God. Kaya kailangan tratuhin tayo ng mabuti ng lahat ng host countries. Tandaan po ninyo, huwag kayong bibitaw kay Pangulong Duterte. Huwag na huwag! Wala na po kayong makikitang presidenteng ganyan. Wala na. Pag narinig niyo po ang ating presidente, alam niya ang malasakit at sakripisyo na ginagawa ninyo para sa inyong pamilya. Dapat hindi maputol yung volunteerism spirit ng mga Pilipino at mga supporters ni PRD. So sabi ko, i-gather natin lahat ng mga groups, gawin nating alliance, tulad federation, tulad nung nangyari. So ang DAC is a member of the federation ng tapang at malasakit. Ako, naniniwala ako sa tatay ko eh. Naniniwala ako sa tatay ko. Kayo, kung may mga magulang dyan, ituro nyo sa mga anak nyo. Ituro nyo sa mga anak nyo. Ito, bandila ng Pilipinas. Kaya ang sabi nga po ni Mayor Sara Duterte kahapon, naglakbay kami ng napakalayo, yumahi kami para po makipag-picture sa inyo. Diba? Kayo po ang VIP, kayo po ang dahilan kung bakit kami nandito ngayon. Mas marami ba ang sumusuporta kay Tatay Digong? Mas marami ba ang nagmamahal kay Tatay Digong? Hindi ko kaya iwanan yung mga anak ko sa Davao City. Kaya saludo ako sa inyo because you have the courage na iwanan yung pamilya ninyo, yung iwanan yung anak ninyo para mabigyan sila ng magandang buhay. Sinabi ko to sa Macau kahapon, pumunta ako na Macau, mga kapatid natin Pilipino doon. At gusto kong sabihin sa inyo ngayon, uli, kayo ay mga tunay na bayani.
marami sa atin ang gumastos ng sariling pera, oras, panahon at pawis para kay PRD. And kami nagpapasalamat sa inyong lahat individually. Hindi niya kaya kamayan kayo isa-isa, i-hug kayo isa-isa, i-kiss kayo isa-isa, magpa-picture sa inyo isa-isa dahil sa magnitude ng trabaho niya as President. Kayo, hintay. Ang importante, pagsamasamahin po natin ang pusong nagmamahal sa kapwa Pilipino, ang pusong nagmamahal sa atin pong bansang Pilipinas. Maraming salamat sa inyong lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Mabuhay ang bansang Pilipinas. Hindi ko maisip na maiwanan ang mga anak ko. So, sa mga OFW, sa mga sundalo, saludo ako sa inyo sa tapang at malasakit ninyo para lang sa kinabukasan ng mga anak ninyo. Hindi madali.